Hey guys! Welcome back sa channel ko ulit. So, yung video ko pala today ay ipakita ko sa inyo kung paano gagawin tong charan! Placemat! So, ito siya guys, placemat. So, gawa to siya sa dahon ng lampakanay. Yung size pala niya, ganito, 13 by 13 inches. So, yan. Napakatibay niya guys. Tingnan nyo. Hindi siya mabalik kasi ako yung gumawa. Joke. So, yun nga, 13 by 13 inches. Tapos, kung may magtanong kung magkano yung price nito, secret guys. Kasi hindi ko siya sasabihin kasi mura lang siya. So, ayun. So, yung bayad pa na nito ay yung labor lang. Kasi sa kanila itong material. So, sa kami nag-wave mura lang. Tapos, yung materials pala na ginagamit ko nito ay itong this one, Buli or Buri. Yan, ito siya guys. Malinis na to kasi pinupunin ko na siya ng pinae. So, ganito siya kalaki, ganyan. Ganyan. So, tapos, ito. Ito yung lampakanay rope or yung lubid na lampakanay. Tag ano to siya, tag 1850 pesos. Tapos, sa isang placemat na ganito, ito siya kulang lang kasi sa isang ganito, 12 inches lang yung matapos niya. Tapos, ito siya 13 inches. Tapos, so, isang mahigit na ganito yung magagamit mo sa isang placemat. Yun guys. And then, ipakita ko sa inyo yung mga mahiwaga kong materials. Ito, tape measure. Tapos, itong nail cutter. Itong gamit ko, ganyan. Tapos, itong Hollihood, pang tusok sa ganun. So, ayan, sa pag-weave. So, yun. Pakita ko sa inyo kung paano siya gagawin. Napakadali lang, guys. Diba? Sobrang ganda. Yan. Di ka talaga mag-ano. I-recommend ko talaga to siya. Maganda talaga siya, guys. Oh, tingnan nyo. Pwede nyo siyang gawin pamaypay, ganyan. Sobrang tibay. Yun. So, let's start! So guys, mag-start na tayo sa placemat natin. So, need natin gagawa tayo ng maliit na circle. So, yung pag-wave pala nito guys, same lang sa mga Wicker ko na placemat. Pero ito siya, ang kaibahan lang kasi itong materials na ginagamit ko ay dahon. Lampakanay ito siya guys na nilubid. So, yun yung gagawin natin today. Napakadali lang to siya guys at saka madali lang to siyang sundan. Kasi ituhog mo lang siya hanggang lumalaki or kung anong size yung gusto mong gagawin. So, itong size pala na i-wave ko ay size 13 by 13. Yun yung sukat ng placemat niya. So, sa paggawa ng maliit na circle, kailangan di makikita tong butas guys. Kailangan nakapikot siya. So, yun yung gagawin natin. Yan. Nakikita nyo itong maliit na butas. Kailangan wala to siya guys. Kasi habang wini-wave siya natin, para siyang humihigpit. Kaya yung butas lumalaki. So, kailangan walang butas. Ganyan. Nakita nyo. So, palibutan natin to siya ng buli. So, ito pala siya, kailangan mo siyang iikot-ikot para siya humigpit. Kasi sa katagalan nito guys, luluwag siya. So, need mo siyang iganon-ganon.
maliit pa na natira guys. So, okay lang. Lalagyan ko na lang siya ng maliit na dahon mamaya para di makita yung maliit na butas. Kasi pangit na din siya kung lalakihan ko pa siya dito sa pag-wave. Tapos, kung anuhin ko talaga siya, so pwede na naman siyang tapakan ng dahon na maliit para di makita yung maliit na butas dito. So, yun yung gagawin ko dito. Yung size pala ng weaving niya guys, ito 1/2 inches. Kung makikita yung lumalaki na siya, same dito. Kung nakikita nyo malaki na siya, lalagyan nyo sa gitna. Lagyan nyo dito sa gitna. Tapos dito. Ganyan. Kung pasensya na guys kung lagi nyong nakikita tong tuhod ko kasi madali sa akin mag-wave kung nakaganito yung basket sa tuhod ko. Nakadapat siya. So, ganyan. Yan. So, ganito lang yung gagawin mo guys hanggang aabot tayo sa 13 inches. So guys, ito na yung placemat natin. Hindi pa to siya tapos guys kasi kulang pa to siya ng isang ganito, isang lubid para magiging size 13 siya. So yung size nito 12 and 1/5 kasi sobra siya sa 1/2. So ganun. Hanggang dito lang siya guys. So pag nadagdagan to ng dalawa, magiging 13 siya. So di pa to siya tapos. So guys, ito na po yung placemat natin. Tapos na. So yung size niya guys, yung finished product niya, 13. Yan. 13 by 13. Yan.
So, thank you for watching guys. Hope you enjoy. See you on my next vlog.